Hello everyone! Narito na naman ako muli. Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon magluluto tayo ng adobong baboy. Ang gagamitin lang natin, 3 kilo ng baboy. Pag kunti lang kayo, i-adjust nyo lang. At pisngi yung gamit ko kasi mas mura yung pisngi. Crack na paminta, laurel leaves, 1 pork cubes, konting bitchin, optional. Gagamit din tayo ng asukal, 1.5 kutsara, 2 sibuyas, 1 buong bawang, kalahating tasa ng soy sauce, dagdagan lang natin pag magkulang, 2 pirasong pineapple juice, at gagamit din tayo ng vinegar. Ang una nating gawin, ilagay natin yung baboy. Tapos, maglagay tayo ng tubig. At maglagay tayo ng asin. Takpan. Pag ganito na yung itsura niya, tanggalin muna natin siya sa kawali. Tanggalin lang natin yung mantika. Mag-iwan lang tayo ng konti na panggisa. At yung mga naiwan-iwan sa kawali, hindi na natin yan aalisin. Kasi dagdag din yan pang pasarap. Ilalagay na natin yung bawang. Pag brown na yung bawang, ilagay lang natin yung sibuyas. Pag luto na yung sibuyas, ilalagay natin ulit ang karne. Ilalagay na rin natin yung pineapple juice. Soy sauce. Cubes at saka konting bitchin. Asukal. Paminta na crack at saka laurel. Suka, takpan lang natin. Haluin lang natin paminsan-minsan.
Napakalambot. Sarap nito i-ano sa kanin. Mapapa-extra rice ka. Patayin na natin ang apoy. Luto na to. Gusto ko kasi yung may sabaw-sabaw ng konti. Tikman lang natin. Ang sarap. Ang lambot pa. Ayan na guys, tapos na akong magluto. Salamat sa panonood. Amping kayo lagi. God bless.